Hello guys, it's here, it's me, it's Djmarch Barios, okay? Bago po tayo, wala tayong magagawa dito, magba-vlog, yeah, okay? I-follow nyo ako sa Instagram, Facebook page, YouTube channel, pati Twitter. Oh my goodness! O ngayon, nandito po ako sa Bohol. Yeah. At ngayon, wala akong magawa. Pupunta kami sa Sinulog Festival. Paano ko ba yan gagawin? Well, magta-transform ako. Ito na. Uno, dos. Hello guys, nandito na po ako ngayon sa Cebu. Kanina nandoon pa ako sa may Bohol. Himala, ang bilis. Yeah, check this out. Ipapakita ko po kung gaano kaganda dito sa Sinulog Festival. First time po dito pumunta ngayon sa Cebu. Check this out. Djmarch Barios alam sa Santo Niño, ilalat ang kinabuyaron, malipay ang Ginoo. Sinulog, siya gitong kusog. Senyor, nangwag sa ulog. Sa Sinulog, kitang tanan, magpinsiyan. Sulod na sa Sinulog, kitang tanan, magpinsiyan. Alam sa Santo Niño, ilalat ang kinabuyaron, malipay ang Ginoo. Sinulog, siya gitong kusog. Senyor, nangwag sa ulog. Sa Sinulog, kitang tanan, magpinsiyan. Sulod na sa Sinulog, kitang tanan, magpinsiyan. Check this out. Ang daming tao dito sa Cebu. Yeah, sa Manginasad. Grabe, ang bukit. Kung gaano to
dami. Iba kasi sa Davao, doon sa danas. Tingnan mo sa labas. Oh. Yan. Yan lahat mga madam people. Kakain yan dito sa loob ng Pilipinas. Matapos kami na Sinulog. Kalamit dito. Mainit talaga dito sa Cebu. Oh? Sold out. Ang lupit. Lupit. Ang lupit dito sa Cebu. Grabe, ang siksik. Pauwi na kami guys. Pauwi na kami doon sa galing sa Sinulog. Pupunta na po kami sa Bohol. Napakasabi ko, ang daming tao, maraming crowd. Ako man sa permit, ako pa naman ako pagbayad sa ganang presidente. Buntag nakalarga pag igo pag ako sa mo sirado ko ito sentir nagalaw na eh by Cebu, go to Bohol. Pupunta na po kami sa parko ng sinasakyan. Premier business, ito lang. Ito lang, premier business.
Ako di ate. Dito ko sa